Kim Chino! Kim Chino! 오빠. Kabisyo, it's me again. Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. It's me, Kim Chino. So ito na nga kabisyo, no, yung totoo lang. At sana aminin mo. Ang hirap, no, kapag ikaw na lang yung may gusto. O sa una pa lang, ikaw lang yung may gusto. Ikaw lang yung lumalaban. O para bang pinipilit mo na lang, 'di ba? Kasi 'di ba ganoon naman talaga na feeling mo ikaw lang yung nag-e-effort, tapos sa ibang bagay pinagpala ka naman. Say for example sa career, 'di ba? Pero kapag sa love life, ay nako Diyos ko. Nga. Hoy! Pero buti na lang, no. Andito ako, kaya kung ma-fall ka, ay nako. Sasapuhin kita. Hoy! Kaya kitang ayusin kung may trauma ka man na galing sa ex mo. Kasi feeling ko on my past life, dati akong karpentero. Hoy! Ang daming kabisyo talaga ngayon na nagtatanong din sa akin sa social media, no? At ang topic natin ay very timely sa Chinitox. Ang question natin tonight is, paano mo malalaman na dapat mo nang itigil yung paghahabol sa tao? Relate. Alam ko, ang dami sa inyo mahilig maghabol. Di ba? Sabi nung ibang kabisyo natin, hindi dapat tumigil kasi sayang yung nagastos, sayang yung investment. Ano ka, sugar mommy? Hoy! Sugar daddy? Hindi. Kidding aside, no, kabisyo. Ako, simple lang. Kapag ayaw magpahabol ng tao, huwag mong habulin. Kasi mararamdaman mo naman yun kung walang pag-asa. At kapag tumagal-tagal, bigla na lang mawawala yung respeto sa'yo. At hindi ka na nire-respeto bilang tao. Kunwari, yung efforts, yung oras mo, napupunta na lang sa wala. At minsan to the point na hindi mo na makikilala yung sarili mo kasi pinipilit mong baguhin yung sarili mo para lang sa kanya. Yun na yun. Tama na. Kumbaga bitawan mo na. Bitaw na. Tapos akin ka na lang. Hoy! Hindi kabisyo, tandaan mo ha. Ito, payong kabisyo rin. Tao ka, hindi ka aso, hindi ka tumatahol, kaya huwag ka nang maghabol. Hoy! Ganun na, pahalagahan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. Paano ka magmamahal kung sarili mo hindi mo mahal? Ako kabisyo, naniniwala ko kaya mo yan. At kapag ready ka na, andito lang ako. Kaya kitang hintayin. Hoy! Anyway, kasama mo pa rin ako, no, hanggang 9 p.m. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Spicy opa na ka sa anghang. Huy! Nakatuto ka pa rin sa 90.7 Love Radio. Here's Eraserhead. Pare ko.